My dear brothers and sisters in Christ, isa po sa mga increasing activity sa mga recollection ay yung finding your animal sound. Yung po mga participants, they are divided into groups. At isang sound ng isang animal ang ibibigay sa kanya. Yung isang grupo, tatahol na parang aso. Yung isang grupo, miyaw-miyaw, tulad ng mga pusa. Yung isang grupo ay tulad ng mga kambing. At yung isang grupo, tulad ng mga baka. So they will be scattered and blindfolded until finally, while shouting their animal sound, they are grouped together. Yung mga sound ng aso, sama-sama together, mag-aanakan sila until mabuo ang kanilang grupo. Yung taong masaya, naghahanap ng kaututan ng dina. Kapag masaya ka, gusto mo ito yung pamalitan. At sabi nila, joys are multiplied when they are shared. Ganun din naman sa taong natatakot, naghahanap ng kasama na magbibigay sa kanya ng lakas ng loob. At ganyan din naman, kapag ikaw'y malungkot, naghahanap ka ng karamay to ease the pain and the loneliness in your heart. My dear brothers and sisters, in our gospel today is nilaysay ng dalawang alagad kung paano sila sinamahan ni Jesus habang sila naglalakad sa daang papunta Emmaus. And along the way, sinamahan sila ni Jesus. At dahil gabi na, inanyahan nila si Jesus na tumuloy at doon nagkaroon ng breaking of the bread. At pinaliwanagan sila ni Jesus sa kahulugan ng kasulatan na nagkaroon ng katuparan sa Kanya. And they recognize the Lord in the breaking of the bread. At nagalab ang kanilang puso sa pagpapaliwanag ng Panginoon sa banal na kasulatan. My dear brothers and sisters, hindi nila nakilala si Jesus sa kanyang physical appearance. Kasi it would be impossible 3 years nilang kasama. Hindi nila agad nakilala si Jesus. At hindi siya nakilala ng kanyang mga lagat. Or is it because the recent body of Christ ay wala na yung mga sugat, mga langit ng dugo at iba pa. Pero si Jesus mula ngayon sa kanyang muling pagkabuhay, hindi na siya magpapakilala sa kanyang physical appearance, kundi magpapakilala siya sa maraming iba't ibang bagay. Sa pagbabahagi ng tinapay, the breaking of the bread, the liturgy of the word, at sa pagsasama-sama ng mga tao sa pangalan niya. Sabi ni Jesus, where 2 or 3 are gathered in my name, there I am in the midst of them. Sa banal na misa, nagdilipon-lipon tayo sa pangalan ng Panginoon. Sa banal na misa, ipinapahayag natin ang muling pagkabuhay ng Panginoon. Sa banal na misa, we proclaim our collective experience of faith in the risen Lord. Isa po sa napakagandang activity natin, lalo-lalo na ngayong home quarantine, ay yung kwentuhan sa bahay. Kami po, nung bata pa kami after dinner, we sit down doon sa harap ng bahay namin. May mga silyang bakal at nagpakwentuhan kami. Nakikinig kami kay ina sa kanyang mga kwentuhan at sa tatay. Kinukwento nila yung mga karanasan nila kung paano sila lumaban sa hamon ng panahon. 10 kami mga kapatid, pero lubod ni mapanggit sa awa ng Diyos ay nalampasan ng nanay at tatay ko ang lahat ng mga pagsubok
sa pagtataguyod ng pamilya. Hindi biro ang magtaguyod ng 10 anak. Ngayon, 2 lang, hirap na. Noon, 10. Kwento ng buhay. Kung paano nagkakilala si ilang at si tatay. Ang nanay ko, sales girl, sa isang pharmacy. Ang tatay ko, teacher. Nakita niya nanay ko, naganda, liligawan. Kung saan sila unang tumira. At kung ano yung mga pinagdaanan nila upang ma-establish ang aming pamilya. At sa kwentuhan sa pamilya, nabubuhayan tayo ng loob. Nagkakaroon ng creative repetition para sinasariwa natin yung kanilang tapang upang harapin ang mga hamon ng buhay. Kaya kapag narinig namin ang kwento ni Ina at ni Tatay, lumalakas ang loob namin. Wow! Ang tapang pala ni Ina at Tatay upang harapin ang pagpataguyod ng isang pamilya na may 10 anak. So, my dear brothers and sisters, storytelling could be one of our beautiful activities sa panahon ito ng home quarantine. Alam po ninyo, nung inilibingan nilang ko ng gabi yun, nababalog kami ng takot. At natulog kami mga kapatid sa isang kulambo. Napakalingin ng mga kulambo nun At gusto na ng mga kulambo. Ngayon, screen na lang. Sama-sama kami natulog sa isang malaking kulambo dahil takot na takot kami. Walang gustong tumayo upang magpunta sa siya. Baka nabitin niya o baka niya punto doon. Ganyan kinabukasan na kwentuhan kami. Pinagkwentuhan namin ang kabutihan nila, ang pagmamahal nila, at nawala ang takot namin. Sa halip, ang sinasabi namin, kung buhay lang sila, hindi na siya mapapagod. Tutulungan natin siya sa paglalaba, sa paglilinis ng bahay. At dahil nawala yung takot, gusto namin ngayon, makita namin ulit si Ina. Siguro kayo magpakita siya, hindi na kami matatakot. Dahil naalala namin yung kanyang pagmamahal, hindi yung kanyang pagkamatay. Sa banal na misa, sabi ni Jesus, do this in memory of me. Nais ng Panginoon na sariwain natin lagi, gulitayin natin lagi ang kanyang pagmamahal, ang kanyang pag-aalay ng buhay para sa atin. Yun ang nating lakas ng loob. At we proclaim the mystery of faith. Christ has died. Christ is risen. Christ will come again. My dear brothers and sisters, alam po niyo siguro yung kwento ng footprints in the sun. Yung footprints in the sun ay kwento ng isang tao. Nakita niyo yung sarili niya naglalakad sa pampang ng isang dagat. Sa dalampasigan, habang naglalakad siya, kasama niya si Lord na naglalakad sa dalampasigan. At parang may malaking TV sa langit, naka-flash doon yung mga nangyayari sa buhay niya. Masaya, malungkot, malwalhati, tagumpay, kabiguan, frustration, at iba pa. Napansin ng tao, nung siya'y masaya at magandang buhay, mayroong 2 pares na bakas ng footprints in the sun. Yung bakas ng paa ni Jesus at yung bakas niya magkatabi sa paglalakad sa tabi ng dagat. Pero napansin niya, may mga times na napakagulo ng mga footprints. Napakagulo. At may mga times na nakita niya, isa lang ang bakas ng mga footprints. At sabi na kay Lord, Lord, ba't ganun ka? Kapag pala magaan, kapag masaya ang buhay ko, kasama kitang naglalakad. Bakit doon sa isang parte ng mga footprints, ang gulo-gulo? Alam mo, sabi niya, magulo yung mga footprints, sabog-sabog, that's the time na nagsasayaw na tayo. That's the time na tinuturuan kitang makipagsayaw sa mga agos ng buhay. Paano naman yun, Lord? Pagpapalang malungkot, may problema, iniiwanan mo ako, isang bakas lamang yung nasa dalampasigan.
No, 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 sabi ng Panginoon. At the time you're sad and down and out, hindi kita iniwanan. Pasan kita sa ating balikan. It's the time that I have helped you, that I carry in my arms, upang huwag kang masira ng loob, kasama mo ako. Yun po ang naisiparating sa atin ng Panginoon. Kasama natin siya sa kanyang huling pagbabuhay. Kasama niya si Maria Magdalena. Nung si Maria Magdalena luluksa, kasama niya yung dalawang alagad papunta sa Emmaus. Kasama niya ang mga alagad nung sila nagtitipon-tipon. This time, hindi lamang isa ang witness. Hindi lamang dalawa ang testigo, kundi yung kanilang community. Yung kanilang band of the apostles with Mary. Nagkaroon ng verse ang kanilang patutuo. It is a community experience. So, my dear brothers and sisters, salamat sa Panginoon. Ang pagtitipon natin sa banal na misa, it is a collective experience of the risen Lord in our lives. Kasama natin siya.